Tunay nga po ng kapulihan ng Lord ay patuloy na naranasan ni Tita Anabel sa kanya 50 years na nabubuhay sa mundo. Sabi nga po ang buhay ay hirap sa ating Panginoon. At naman po natin na nagamit ni Tita Anabel ang kanyang buhay para sa ikaharap ng ating Panginoon. At sa hapon po ito, tinatawagan ko po isa sa pinakamahalaga, isa sa pinakamaraming ibigay na karunungan sa buhay ni Tita Anabel. Sabi nga po, ang isang teacher ay hindi lang makikita sa school, hindi lang din sa bahay, kundi nasa simbahan. At tinatawagan ko ang mahal na pastora Electa. Di ba? Sabi sa iyo. Sige po. Nagulat siya eh. Sabi sa kanya. Ito ang kaya sa bagay bunga, Thank you all for your sweet, short message. Ganito lang po, next mag-aaya ng kanyang short message.
ay napakaganda, napaka-sexy. Malaman mo kung gano'n siya kalapit sa puso ng ating celebrant. Ang hinang namin lahat, wala bang rin ako? Wala bang rin ako sa kanya? Palakpak mo na. Gusto ko mag-dipos. Nanginig. Ayan. Thank you po sa iyong magandang mensahe.
press delay, I'm not excited, so uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up, golden sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double.